So guys, pagkatapos ko magpakain sa mga biik ko, ayan. So, nandito ako sa bubon namin, ayan. Malinis naman dito guys, kahit papano. Semento na yan dyan. Ayan. So, yan yung mga lalagyan ko ng tubig. At dadalhin ko yan dun sa bahay. Yes guys, yan yung gawain ko dito. Tsaka, enjoy naman ako. Always naman yan. Kasi nga, syempre, mas okay ka naman dito sa probinsya kasi hindi mo na kailangan bilhin yung tubig. Oo, kasi kailangan mo lang talaga ng sipag. So, kumbaga, masipag ka, mas matipid ka sa pera. Syempre. Kasi syempre ngayon sa panahon natin, ngayon, ang hirap kitain ng pera. So, kailangan sipag tayo para mas makaipon tayo ng maraming pera. As in naman, marami akong pera, no? Pero, to be honest guys, yung pag-aalaga ng mga hayop, hindi ganun kadali. So, kailangan, ano mo na sa sarili mo kung ano yung dapat mong gawin, ano yung priority mo sa buhay, kung ano ang goal mo sa buhay. Yun yung pinaka-first mo kailangang alamin. Kasi kung alam mo yung goal mo, alam mo kung saan ka tatahakin, alam mo kung saan ka papunta, kung ano yung gagawin mo, ano yung kailangan mo, priority, ganun. So, ganun yung priority ko lagi, yung anak ko, yung mga alaga ko, na kailangan may pagkain sila. Minsan nakakalimutan ko na sarili ko. Pero ganun talaga yun eh. Kasi syempre, kailangan, pinagmamalaki na lang natin kung anong meron sa atin. Hindi na natin kailangan maghanap ng wala, 'di ba? Kasi sa panahon ngayon, mas mahirap kung maghahanap ka ng wala sa'yo. Kung may kulang, hindi naman kailangan na maging rason pa yun para ipanghina mo, diba? So, kailangan maging practical tayo, ganun. Practical sa buhay. Kasi pag practical ka, alam mo kung ano ang gagawin mo, diba? Tulad nito, simpleng gawain lang naman to eh. Pero syempre nakakapagod. Pero natural lang naman mapagod sa buhay. Lalo na kung may purpose. Kaya kahit mapagod ka, go lang ng go. Kasi yung pagod na yan, may aanihin ka rin naman eh. Basta alam mong nasa tama ka. At may silbi yung pinagpapaguran mo. Dapat talaga dito guys, maintain mo yung pagbuhos ng tubig na hindi gano'ng matatapon. Kasi pag ganyan, para madali kang mapuno. Ayan. Ayan. So, yan lang naman yung ginagawa ko guys. Natatapos na ako magpakain ng baboy. Iigiban ko na yan. Ayan. So, puno na yung isa at 2 balde. 3 na lang guys. Ayan. Dapat perfect shooter tayo guys. Para maganda. Ayan, perfect. Perfect yung isa guys, walang tapon. Tingnan nyo ah. Ayun. O, diba? Madali tayong makapuno. At saka presko yung hangin dito. At mabango pa. Kasi guys, alam nyo kung bakit? Dahil may mga bulaklak dito guys. Diyan sa puno na yan mismo. Papakita ko sa inyo guys. Later, when I'm done.
Pag natapos ako dito guys. Patapos na tayo guys. Igibin natin yan guys. Ayan. Konti na lang. Very good. So, hindi pa siya puno. Punuin natin. Ayan. Very good. Done na tayo guys. Mag-igib. So, bibit-bitin na lang natin yan pauwi. Nabanggit ko guys na mabango dito sa